Dito! Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Love knows no boundary! Love knows no boundaries! Boundary time na! Manong driver! Nako, lakasan na ang volume ng radyo! Baka pangalan mo na ang matawag ko! Eto na mga kabisyo, magandang gabi! Eto na ang ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundaries! Eto na mga kabisyo for 1,500 pesos! Baka ikaw na to! Kung ikaw ay nagmamaneho ng may dalawang gulong! Ibig sabihin, 2 wheels, motor. Kung ikaw ay nagmamaneho ng Move It! Yahoo! At ang iyong plaka ay 834 UKE. Wow! Congratulations sa'yo, John Paul Soriano! Congratulations, John Paul Soriano! Congratulations sa'yo, John Paul Soriano! Break it down. Again, congratulations sa'yo, John Paul Soriano. Ang plate number ay 834 UKA. Ikaw ay nanalo ng 1,500 pesos. At syempre, pwede mo makuha yan ngayon. Dadagdagan ko pa ng 500 pesos. Pagdating mo dito sa loob ng 2 oras, deadline mo ay ang oras natin ngayon, 7:33, 9:33. Pag napakita mo yung picture ng ngala-ngala mo. Pag may picture ka ng iyong ngala-ngala at maipakita mo kay Rakitera, dadagdagan natin ng 500 pesos yan na mauuwi mo ay tumataginting na 2,000 pesos! Wow! Kaya congratulations sa'yo. Sugod na kung hindi ka pa nakapag-register, manong driver, para ikaw na susunod. Punta naman dito sa aming himpilan, magpadikit ng sticker at magpa-register sa Love Knows No Boundary! O, eto na mga kabisyo, hindi na natin patatagalin. Datang pag-usapan na natin to! Eto na! Stel ng SB19 sa isyong Bex daw siya. Oh no! Ang sabi niya, so if ever naman na ganun, anong problema? So may issue ba tayo kung example na maging bakla ako or anything naman na matawag niyo sa akin? Kasi pare-parehas lang naman tayo. Pare-parehas tayong kumakain, pare-parehas tayong dumudumi. Oh no! Okay mga kabisyo, eto na. Logican na natin to, Tang. Ano pang hinihintay mo, Kalbo? Pasko? Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! EDSA! Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? Wala naman talagang problema pag bakla. Let me clear on this, di ba? Ang problema po ay doon sa ginagawa ng bakla. Kagaya po yung pakikipagrelasyon sa kapwa lalaki dahil malinaw po ang utos ng Diyos na ang lalaki ay para sa babae at ang babae ay para sa lalaki. Pero hindi naman po ibig sabihin na bakla ang isang tao, kukondinahin natin. No! We condemn the sin, yung kasalanan ang kondinahin po natin, but not the sinner, hindi po yung tao. At ipaintindi po sa kanila na mali po at kasalanan po sa Diyos ang gawaing homosexual. Ulitin po, wala po akong problema sa mga homosexual. Diba? Marami po tayong kaibigan, marami po tayong mga kasamahan sa trabaho. But I prefer to love them bilang anak rin ng Diyos dahil pare-pareho lang tayo.
At syempre, pag may pagkakataon, ipapakilala ko sa kanila si Jesus Christ para makita nila yung katotohanan at baguhin yung sarili nila kung anong nararapat. Now, logican po natin. Ang pagbabago po ng pananaw ng lipunan tungkol po sa pagiging bakla ay resulta po ng iba't ibang mga factors yan. Kadalasan, mas tanggap na po ito ngayon dahil sa pagtaas po ng kamalayan, edukasyon tungkol sa LGBTQ plus rights. Again, matapang ko pong sasabihin to na we condemn the sin, not the sinner. Malinaw po yan ha, dahil lahat naman po tayo, makasalanan naman po tayo di ba? Instead, ipakilala po natin kay Jesus Christ sa kanila. Kasi wala naman pong imposible. Kagaya na lang po ng churchmate ko na dati din pong LGBTQ+. Ngayon, ang sinusunod niya na po ay si Lord. Hindi na yung kanyang sariling kabunduhang gustuhan. Diba? Again, wala pong imposible kay Lord. Basta lumapit po tayo sa Kanya. Okay? Para po sa ating mga donasyon, ito po aking GCash number, 0917. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!